Praise the Lord. Mga kautuhan, this morning pala, before ko mag-start, may nadumduman lang ko nang siguro nakabalo ka mo tanan about sa loto, no? Ha? Kita niyo? Iyan, no? Hello ko lang. Mga kautuhan, hindi ka mo magtaya, 900 plus na mo, manong 1 billion na. Manong 1 billion na ang premyo. Duwa ko lang pala, ito, among ginang talk of the, sukong, siya sa opisina, siya din ka lang. Siya tumulo ko, kabatik ko. Siya na kung isaan ka manong gumawa, doon lang. Pero ginastorya na, kung isa lang more na indicate, mampaka to, di gamit ko sa simbahan ko, hindi na makakaturan. Tsak to ang ginatag mong imong hope sa dira. Dapat sa Ginoo lang ang ato yung pag-asa mo, turan. Wala ko may mga istorya na, mga kumulosag na kaya. Kaya sila ginarationalize nila, rason. Kaya kung padakon sila sa Ginoo, ipatindog nila sa simbahan. No, God does not work that way. Or may compromise yun. Dumagaling ka wala, no? Dahong malipok mo. Pero hindi may maya ang Ginoo na mga turan. Dapat ang ato niya nga pagsaling ka sa Ginoo. Sini nga aga, nagadayaw ko kung sino sa kagapon mula sa Isabela. Kabalo mo der, may araman do and big lang nagkamay sa inyo, no? Kaya nangyayang ko sang ang kadako mo lang inimuan sa Ginoo sa inyo. Mabless ka nga ang Ginoo nag-work sa inyo amazingly sa inyong family. Kanami isang inuwan sa Ginoo you can help nga magdayaw sa Ginoo, matandog ka nga muna mga turan nga bas sa Isabel miskan ako sa una hindi ka makapinsan bala sang imo dangtan soli, pero kung ang Ginoo may work sa imo yan, Ginoo may pagtawag sa imo, ang Ginoo niya magahimo sa tanan mo katuran. Miskan budlay pa na kung isaling mo sa Ginoo, ang Ginoo niya mag-ara gina mga katuran. Nagadayaw sa Ginoo dito sa Isabela, ano pa naman ni? Namiyak pa sa inyo nga balay nyo na. Pero pagkambal ni Papa nga mo si Ban, why tutuwa? Okay na yun? Si Ban kabudlay niya mo. Siyempre, tuta mo na balay mo na. Tapos, amo na bla. Si Panyano, salamat sa Ginoo, you have the heart and burden para sa pangalagat sa sinigamaturan. Sini nga aga mag-atintog kita mga turan to honor the word of the Lord. Dari kita sa Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verses 13 to 16. I'm teaching about salt and light. Matthew chapter 5 verses 13 to 16. Ye are the salt of the earth. You are the salt of the earth. But if the salt have lost
his savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out, and to be trodden, tapakan, under foot of men. You are the light of the world. A city that is set on an hill cannot be hid. Praise the Lord. Ang syudad nga na set sa hill, sa tuktok sa mga to, hindi mo na matago. Yes. Neither do men light a candle and put it under a bushel. Neither do men light sa sang candle kag ibutang nila taguo nila. But ibutang nila sa candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in Praise the Lord. heaven. Let us pray. Our God, Heavenly Father, salamat din sa liwat. We are so happy and we are grateful and thankful, Ginoo, sa imo sa liwat. This morning, we are here, nagasimba sa imo, nagadayaw sa imo. Dalayaw ikaw, Ginoo, sa imo protection sa amon sa liwat this week. Salamat, Gid, for blessing us, each and every one of us. We thank you, Ginoo, for your answered prayers, Ginoo, na nahatag mo sa amon. Salamat, Gid, sa nga aga sa liwat, for your words, your presence, Ginoo, amon na patyagan. Dalayaw, ikaw, for your help, Ginoo, sa amon. We thank you, Ginoo, sa nga aga sa liwat, Ginoo, sa amon, Ginoo, take up sa mga pulong mo. Dahil kayo, Ginoo, sa tagipusoon, Ginoo, na kabalo mag-ichindi, mag-understand, Ginoo, kag maghimo sa mga butang, God. We know, Ginoo, hindi, Ginoo, i-move yung mga pamalakyan, hindi, Ginoo, mga pulong na padala sa amon. In these last days, Ginoo, God, sabay, Ginoo, mga galamitong kami sa gyapon, mga kapoy ni Ginoo, nga testimony sa amon kabuhay, God. Salamat, Gid, sa gawang sa aga. Binabalik namin sa imo dalang pagdayo. Pasalamat. In your great and most precious holy name, Jesus. Amen. This morning, mga katuran, I'd like to talk about influence or influencer. Dumanin sa una, hindi ginagawa matula ang aton nga mga ginikanan nagambag sa aton no, isa palayo ka da sa ina nga tao, palayo ka da sa sinang butang. No, sinong ginambalan sa una-una? Kay bangod hindi na maayo para sa imo. No? Patungtong ka mo? Hindi ka na matula talang siguro na malalin na. Hindi ka da, sinang lugar. Oh, hindi niya kabutang, kaya hindi na maayo sa imo. Now, the places we go, the things we do, kaga mga tao sa aton kabuhi, among nag-influence kung ano kita, kaganong ginaubra naton. Things happen, mga butang nagkakatabo, daily, that have some level of influence sa aton nga kabuhi. Now, along with actions and words nga nag-influence sa aton, each and every one of us nag-possess man sa sina nga kalidad to influence sang iban man mga katuran through our actions and our words, mga katuran. Sa mga butang, kag mga actions, mga words nga nag-influence sa aton, each and every one of us, kansa sa inyo, may harap mga ability nga, mahimo ina, mga katuran. Take for example, no, sa smile. No, pwede may ginatudlo. Kadlaw. Makakadlaw ka, mas smile ka.
One very simple form of influence. Kung maka-smile ka kayo mga kauturan sa isang tao, ang tao nag-smile man. Kung simple mga kauturan, luwas ako ang tao ay nagmuringot. No? But when you smile, everybody smiles mga kauturan. At kung ikaw sinuplad daw magpinuringot, ang palibot mo umuman. Influence mo. Paano mga kauturan? Then for example, sa mga balita, subong mga na number na sa una ng damo subong kamera ng mga slakyan, mga kapik-kapik na bala. Kung hindi magpaumod ang isa, amo na, gaya inaway tungkol sa amo na. What if kung mag-smile ka, hindi matula ang tanan mga kauturan? Now right now, influence. Now what is influence? Influence is the ability of a person to compel others. Influence is abilidad sa isang katao para mag-compel or mag-force others to think and feel or behave in a specific nga manner. So magka-influence, abilidad sa tao nga inabalang gina-compel mo sila, gina-force mo sila. Pero why mo sila kundi ginahimo mo lang ibang imo mga ulugraw. Ang tao nagaka-force nga mag-think or feel, mag-behave pasubong na sa imo. Now what is an influencer? Amo na yung tao mo doon. An influencer is an individual who has the power to affect. Isa ka individual na may power to affect decisions of others because of his authority, knowledge, position, or relationship sa iyang audience. An influencer is also an individual who has a following sa isa ka particular nga putang nga gina-engage nila, nga gina-ubra nila. Kagina nga mga kisunod sa iya, nag-depend na sa kung anong makatakoon sa iya nga gina-ubra mga kauturan. Now sa subong nga chimpo, kaya nang inatawag nga sa mga people pwede nila ang patiyan. Inatawag nga social media influencers. Sa una, ang influencers mga kauturan, may na apat ka kategory. Una gid celebrities. Ikaduwa, industry experts at mga leaders. Ikatatlo, muna tawag ng mga vloggers. Ikapat, ang muna tawag ng mga micro-influencers. Now, over the last decade, may statistics nga nahimo sila. Sa August 2017 lang, 3.028 billion people actively use social media. So that's about 40% sa population sa kalibutan. Active na sila magamit sa social media. Amo na subong ang social media, ang internet, dako-dako nga market. Kung wala tawon mo, ang pinakamangganan ng mga tao, tanan sa either social media, internet, or sa technology.
Kaya in the last decade, amo na nayaang trend sa kalibutan. Ang richest man subong si Jeff Bezos, bago na sa ang tagiyasang Amazon na bla. Bati ka muna. Amazon.com. Ang Amazon.com ng ano na siya, do online store do Lazada bala. Amo sa subong ang pinakamagaling na tao kag ang iyang net worth is 101 billion na bala mo. Nang kadua mo na kay Bill Gates, Zuckerberg sa Facebook. Amo na subong mo tuhan ang social media. Kag sa social media may tawag nga social media nga influencers. Kag pinakugit sa akong market sa subong mga kauturan. Nauna nga kategory nila ang celebrity. Amo kining pinaka una-una gidya. So una wala pa ng internet ang mga artista na yang naga-promote sa mga products, di ba? Problema subong kay mga artista sa kung gapili sila sa ilang mga kag certain gamay lang ang malambutan nila. Ikadua, ang mga industry experts kag mga thought leaders, hindi dako ang sakop nila. Ikatatlong, vloggers, amo lang sa internet lang nagasulat, vloggers na yan, lain ang vloggers, video na yan, vloggers. Pag amo lang vloggers, amo lang yung tawag nga micro-influencers, amo lang mga sa internet, sa YouTube, mga muna. Ang kagamuhin micro-influencers, ang mungkin subong niya ang do trend git. Kay ang micro-influencers ang tawag, gagmay na ng ilang nga natawag audience or ang ginahimo man nila nga mga butang. Pero may arrange na certain nga tao nga malambot. Kag inaang matao sa ilang lang ginaobra, madalagin nila. Let's say, ikaw maobra ka sa mga mga videos, ma-focus ka lang nila sa technology, sa mga cellphones, mga amuna. Karang iban, manggano na tungod sa amuna. Kaya ang inay mo na sa mga brands or mga sa market, mga otoran, nagasakay na sila sa ina nga tao. Kag imbis nga magbayad ka sa TV, diha ka na lang gamay na lang imo yung nga balayan tao na lang. Pero ang ina nga tao mo doon is effective kaayo ang ina nga micro-influencer. Kaya nga ang iya audience na yan specific na sa amo ina nga mga butang. Kung sabihin, nag-aubra ka mga video sa mga about sa sapatos, about sa cellphones, about sa mga salakyan. Kaya ang tao nga nagalantaw sa ina nga mga videos, hindi man sila maglantaw kung may sinagana, di ba? Kung imo yung gusto yung mga cellphones, mga salakyan, siyempre siya na tao ng taon mo. Hindi kayo maglantaw sa iban. Don't direct ba lang mga katugan? Direct ang ina influence. Kagangina ang mga tao, dasigid niya, ma-influence. Kung anong gina-endorse nila, amo man na ang baklon sa ina nga tao. Amo na nga subong ang market sa sidara, perti na gig. Damo na sa mga amo na nga mga vloggers sa tawag na nagamang ay tungkol niya ang wailapot sa ila revenue sa videos nila. Damo mga companies nga nagakuha sa ila para mangin ila nga endorser mga auturan. Now let's talk about the power of influence. Sa atong ginbasa agina sa Matthew chapter 5 verse 13 to 16, you are the salt of the earth. You are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and be trodden under foot of men. You are the light of the world. A city that is set on an hill cannot be hid.
Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Na ang Ginoo mga katuran, mag-unleash man sa iya nga power through our ability to influence others into His kingdom, mga katuran. May isa ka butang yatag sa kinusa ko, nung muni ang ginbasa natin sininga. Aga. Now, salt and light. Salt. Kung basa mo ni mga katuran, ang ginsulat sa Ginoo, ginabasa sa Ginoo, hindi yan puro sa iba ng mga parables nga gina-explain niya. Iba niya mga parables, gina-explain niya, ginahatagan niya parables, tapos gina-explain niya kung unod. Ang iniya, ginambal niya lang nga you are salt and light. Sa ato niya, pag chindita, malaba ka salt, asin, ang munang ginagamit na sa aton nga french fries, labutang at aton fries para hindi maglasay. Munang ginabutang ta sa aton nga pagkaon. Mabuhay ka mga tukan kung wala asin? Ha? Mabuhay ka mo? Ay, no? Wala asin ng inyong nga pagkaon? May ako na quote nyo na basahan mga tukan? No? Ang quote is dapat niya isang unique character, isang salt. Ang salt its presence, it's not felt. Ang presensya sa asin, hindi mo matyagan. Pero, ang iya absence makes everything tasteless. Na yung mga tugan, no, di ba? Adlaw, kapang buhay ka mo, kakao ka mo. Duway lang ang mga batsyag sa asin. Di ba? Sa ginakaon nyo. Tanan nyo ang ginakaon, may asin na. Hindi ka mga batsyag. Pero kung matula gani, kanang nga butang, tasteless na, wala na sabor mga katugan. Ang munang asin mga katugan. Pero, ang asin, pag-i, nga ginamit sa Ginoo dire, malamang asin sa una is a major commodity sa ancient times. Ang asin sa una is highly valued for different reasons. Kamalahalon, suna sa asin yung mga turan. In some areas of the world gani, ang asin suna mong ilang kwarta. Kag miyara suna mga away tungod sa asin. Gainaway, nag-war tungod sa asin. Salt was valuable because of its many different uses. Una-una, sa una, way pas na sa una, preservative ang ginagamit nila, asin. Gina-rub na nila asin sa karne. Kagang asinan mo ang nag-aak as ginapatuan niya ang decay or ang pagkalubok sa nila nga meat. So, naway pa niya mga ref yan. Subong niya, post na lang yung mga ref na ta. Kedua, siyempre, seasoning sa pagkaon. No? Ang asin, so nang ginagamit may na as symbol of hospitality. Kung may mga bisita, ginatagaan nila asin. Ginagamit man sa antiseptic. Nabulong. Kaya sa Bible, gani, may ada yung mention pa nga covenant of salt. Ginagamit pa yung salt, ginagamit as covenant pang mga turan. And at that time, ang Israel is blessed. No, lapit sila sa natural resources, ang asin, ang Dead Sea bala.
no? Pero di ka mo nang pinaka-asinasin nga lake mo kauturan nga nagalutaw ka gani tungod sa concentration sa asin. Tingin na ipo na, siyempre, awason mo lang na kag ipainitan mo, may evaporate mo lang ng tubig ang bilin asin. Now we are called to be the salt of the earth. Miyanap lang sa kakita mo sang Peanuts nga cartoon sa una. Si Peanut na si Charlie Brown, wala kag si Peppermint Patty. Kaga may do na wala. Sa cartoon na miya na isa ka story nga si Peppermint Patty kag si Charlie Brown nagstoryanay. Siling ni Patty siya, siling niya first day of school patawag ko sa principal's office. Siling niya kay Charlie Brown. Siling niya imo gini sala. Siling ni Charlie Brown, siling ni Patty siya kay Charlie Brown. Siling ni Charlie Brown nga akong sala. Way mo kung may ginihimo. Nga akong sala. Ang kay Peppermint Patty to ginahimo ilang ba lang ito palutwasan or ano si Charlie Brown, kundi man kay Charlie Brown sala tanay. Pero ang punto tutuhan, doon tsakto man si Peppermint Patty. No, because dapat we are good influencers sa atong palibot mga kauturan. Kay tandaan nyo, you have influence mga kauturan. Amo to ang bago sa tanang butang na naka-influence sa inyo, kamo may araman abilidad nyo mag-influence sa palibot nyo, either good or bad mga kauturan. Nang sa ipasa na itong agina, na we are called to be the salt of the earth. Una din mga kauturan, kita ko mga tumuloo, parehas kita sa salt because we have an infinite value mga kauturan. Ang mutang bakawagina, ang salt, pwede niya ka-importante sa una. Nga, kabalo ka mo nga ang salary nga word, daan na nagalin. Salary pala ang sweldo. Ang salary nga word nagalin sa salaryong nga word. Ang meaning sa salaryong, to give salt. Amo na ka-valuable sang salt sa una, mga kauturan. Kagita, itawag kita nga salt of the earth, mga kauturan, because we are valuable, mga kauturan. Subong na niya nga, times niya nga ang salt ito, ano na lang, kay ang salt yung hindi lang may makita ka. Pero sa time dito, mga kauturan sa ila, valuable kayo ang salt. Next rin, we are like salt because we act as a preservative, mga kauturan. Salt was important for survival sa ila sa una because it is the only way nga makapreserve sila sa meat or karne. Sa atong subong niya, post na lang, may mga refita, may mga ice na. Ang mga gusto mo ng salt, kinarap nila sa meat. Kaya ang salt, ang mga nag-act as nag-prevent or nag-bato sa decay or malubog siya, mga kauturan. Now, Christianity has in fact had a profound positive effect sa kalibutan. Ma-notice yung subong nga ang Christianity tuod hindi man insakto ang ilaw, pero katamo lang sa mga tao mga kung makita mo pala, they believe the Lord. Yan yung kulang lang sila sa kulang lang sila sa pag-ichindi about sa kamaturan. Kaya bisan sa una, di ba sa unang tao ya, ano ginano sa about sa Ginoo?
Do ka tig-agib la. Pero subong niya, biskan dira sa obrahan, do makita mong tao, biskan sino lang, dumayo pa sa imo. God bless pa sa imo. No, sa ato yan tudlo pinati kaya. Kung mag-isa din ka naman kita mga subong, biskan isa mga tao, mga magranon, mga ano. Oo, abi mo to, hindi ka kano sila, pero pagkatubangay nyo, mas just nun pa sa imo. Ang kalimutan, subong ya, do partially mo ito, mayo man ang effect wala. Galing kay kulang lang din sila sa pag-ichinis ang kamaturan. Pero kisama, dumabless ka pa galing sa ilan, mamba ka pa nga. Ano mo kuya man, pero di pa ko sa iya ba? Doon ko ba yung na-bless sa iya? Imbis nga ako ang ano sa iya? Oo. Amo na ang influence subong sa Christianity mga kauturan. Nga maayo ng mga kauturan, no? Ang Christians continue to have a positive benefit sa kalibutan. But may isa ka findings man sa subong sa statistics Manila mga kauturan. Do bad news ni. Isa ka statistician nagambal na the average Christian sa isa ka average na church is almost indistinguishable from the rest of the society. Isa ka average na Christian sa isa ka average na church, almost hindi mo nasama distinguish. Ano sa Ilonggo naman? Hindi mo nasabla ang guwap ng mga turan, indistinguishable na sa society. Subong ang guwap pala, kung tulokon mo, why siya ka-stand out? Kung tulokon mo, aral sa kalibutan nun. Kaya tungkol siguro sa iya, pamayo, hambal, actions, dapat nag-stand out mo mga turan mo. Dapat nag-stand out ka mo. Muna you are the light of the world mga turan. Dapat nag-stand out ka mo. Pero muna isa ka do ka bad news mga turan nga almost indistinguishable lagi kita sa society. Kaya nga nagka-compromise na mo. Okay mo lang aral natin sa simbahan, okay mo lang ato sa gwa. Kisa naga-question ko na mo nga amo na bala, may mga tumuluo sa atong dire, sa iba niya church. Nga gaubras nila sa mga amo na. Why ka stand out mga turan? Pakiyos ka lang sa tao, sa kalbi, sa ginaubra mo. Why ka stand out nga tumuluo ka? Kundi pakiyos ka lang sa unbeliever nga tao. Kaya ini sad kasubo nga butang mga turan nga mahulog ka sa amuna. Biskan subong hindi lang siling mga mga kauturan, mga believers, kundi it involves na mga simbahan na gid. Damo sa mga balita nga or mga storya nga patian kami nga amo na nga waay na gid ya. Tapos salamat kita mo turan nga no? Kung sa ako, kita lang ang nag-stand pagin solid mo sa kamaturan. Kaya nga, di kami ni Papa, gani, kilala ako mo sa iba. No? Kaya nga, bisya galing sa mga video sa YouTube daw, ang gina-post ko, mga wari na ni Black every Sunday, kang aga, gina-video ko lang ang gina-post mo sa YouTube. Nagalantaw sila galing. Kahit makita nila
makita nila sa aton diri nga we are still solid po yung mga kautuhan sila kamaturan. Mga balaan din nila, mabatsagan din nila. Muna pala kung tindog kaya kag nagapabilin sa pulong sa Ginoo, no? Distinguishable ka dapat gid mga kautuhan. Mas stand out kay bisan wala mo na ya amo lang influencer mga kautuhan. Bisan wala mo na yan sila nga gina-push sa tao. Tungod lang yan sa imo, tungod sa ginatidugan mo, tungod sa makita nila sa imo, nagka-influence sila mga kautuhan. Amo lang influencer nga ginatawag mga kautuhan. Waay na sila nga ginatipos na sa mga tao sa videos na gobra na sila yung video nila. Tapos ang natubang nila kamera, wala sila yung natubang tapos na isa sa inyo. Mambala sa isang iyang gusto yambal, may mo na siya kung gusto yung imuon. Tapos ang tao, yung naglalanta mo tamo sa videos na, hindi yaman na siling may isa-isa ka, hoy, baklon mo niwa, hoy, imuon mo niwa, di ba? Ganyan ang tao ang naglalanta sa iya, may influence siya. Tungod sa kinaubraya. Tiyo mo malaman tuhan sa aton. Because of who you are, kung anong tindugan mo, kung anong actions mo, words mo, kung ano ang injakto, yung ginahimo mo yan, kasi hindi mo na yan pag ano sa tao, inuunok, or ano siya nga mo ning imuon mo. Makita yun na yung mga kautuhan. Yes. Ang mo lang natawag nga, influencer ka, mga kautuhan. Ang mo lang sad news, sugong, nga, siguro, ang to general ng iya nga sa mga ambaya Christians mo. Pero bisan sa aton mga tuhan, it is sad to say nga niyari mo sa aton, indistinguishable ka na sa the rest of society. Kung guaya do ka lang do unbeliever ka man, which is dapat hindi mga tuhan. No? Kung kita ka mga tumuloo, madula na ito nilang qualities ng isa ka pagkatumuloo, nga amo na kaniyang nagapa-distinct sa aton, or amo nang nagapagwa na sa aton nga lain di kita. Pero ang guaya, doon pa rin sila sa society mga kautuhan, wala ka na isang positive nga impact mga kautuhan. Mambalang tao sa imo, para ka sa tumulo na sa doon hindi ko makita siya, no? Hindi ko makita siya, hindi ko makita sa ginahimo ya, hindi ko makita sa ginambal ya, hindi ko makita sa ginabuhat ya, no? Kalau ay mga kautuhan. So we as mga tumulo, we are like salt. Because we preserve dapat mga kautuhan. I-preserve kaya. I-preserve ka na kuno ang pulong sang Ginoo mga kautuhan. Pag kita mga tumulo, we are like salt. Kaya dapat i-promote ta ang kauhawon sa tao mga kautuhan. No, sa mga lugar lang perti ka arid or let's say mga desierto or sa mga athletic competition mga kautuhan, ang ginagamit nila nga para mag-promote sang thirst is asin. So kita nga tumulo, dapat kita nila-promote man kita sang kauhawon mga kautuhan. Whenever we as mga tumulo, kung kita i-introduce sa isa ka setting o isa ka atmosphere o isa ka sitwasyon, whether it is social man or ulubrahan man or sa panimalayo man, dapat ang mga unbelievers should see sa ebidensya mga turan kung ano ikaw as tumuloo, kung ano ikaw nga may Ginoo sa kabuhi mo yan kumpara sa ila. No, dapat
dapat malantaw sa simo nga makita kanila nga way ko kabalo kung anong ara siya, pero kung gusto ko miyaraman ko. Di ba? Mga testimony ka mo dire. No nga ang mga tao isa gamba sa inyo nga way ko kabalo kung ano ang ara sa imo or ano, pero gusto ko magupod sa imo. Nga gusto ko gusto ko makuha ang ara sa imo, di ba? Iban sa atin kayo siguro na convert rin tungkol sa amo na. Kina-influence ka sang ina nga tumuloo nga nakita mo. Nga way ka man kabalo kung anong ara sa iya. Pero gusto mo gid nga mag-upod sa iya, mag-upod sa simbahan. Kung gusto mo man waon ang ara sa iya, mga kauturan. Because ara sa iya mo si Lord Jesus Christ, mga kauturan. Dapat na muna nga gina-promote mo ang kaawahon man mga kauturan para sa iban nga mga katauhan. Hindi kay amo na wala pawagin na kung makita ka ay tumulo na sa doon di mo gusto na sang iyaman, no? Gambal sa nga tumulo sa pero ang ginograya hindi kita makaon, no? Dapat makita kita nila nga gusto kita nila yung sundon. Hindi kay ikontrahon ta nila mga katuran. Nakita as tumulo kita like salt pa kita because we can lose also our usefulness, mga kauturan. Just as salt nga makatula sa iya effectiveness, kita mga tumulong, matula man nato ng aton nga usefulness man, mga kauturan, o effectiveness sa sining pamaturan. Technically speaking, ang asin hindi iya matula ang iya nga saltiness. Sa ila study, mga kauturan, there are almost, yan ang tawag na Salt Institute mo nga mo yun ang umbra nila asin lang. Ang balila, there are 14,000 uses of salt. Kasi sa ila study, ang salt hindi iya matula ang iya nga pagka-parat o iya pagka-asin. Hindi iya matula. Because sodium chloride, ang muna sa asin, is a stable compound. Sa science, ang mga turan. Pero, sa mga part, kundi may asin, kisa, may mga other minerals nga nag-contaminate sa asin. Na amo na sa other minerals. Now these crystallized formations were full of impurities. And since the actual salt was more soluble than the impurities, the rain could wash out the salt, which made what was left little worth since it lost its saltiness. Now when this happened, the salt was thrown out since it was no longer of any value, either as a preservative or for flavoring. Hindi madula sa asin, mga kauturan, ang iyang pagkaasin. Pero kung may other minerals nga mag-contaminate sa iya, kag ina nga minerals, mas grabe pagit ang iya nga pagka-stable nga compound. Siyempre kung magulan, ang mas soluble ang asin sa iya. Magamba wala mas dali matunaw, ya wala mas soluble. Kung asin kag ini mas grabe pagit mag-contaminate sila. Siyempre, kung sino ang Pasko, mapapiling din sa iya Kung sino ang pigaw, ma-wash out sa. Hindi madula sa asin pag-asin niya, pero kung may other minerals nga mas Pasko pagit sa iya, ma-wash out sa. Pero asin sa gyapon, pero matula sa mga kauturan sa sinang crystallized na form ang mga tawag nga asin. Na kung matula na, siyempre, why na? Ang asin ginagamit na lang as
ang term din nga they are thrown out to be through the feet of men. So una ginagamit nila kasi nga ano mo ano wag ni? Kaya hindi ka na madalog mo, di ba? Biskan sa ice Amerika mo nang ginagamit nila asin para hindi madalog kay mag-ice dalog ang mga dalan. Ang iyan ang implication mga turan, ikaw kung asin ka, pero may mas baskog pagin nga mga butang nga nagtapik sa imo, paano mga turan? Yes! Kaya tungod mas baskog na yung kapit sa imo, ma-wash out ang pagka-asin mo. Kung ano man ang mga butang, no? Nga ginahuktan mo ya, nga mas baskog pa sa pagkatumuloo mo, sa papangalaga mo sa Ginoo, or mas dako pa sa Ginoo mismo. Siyempre, matula mo ang pag-asin mo mga kauturan. Tandaan nyo mga kauturan. Tandaan nyo ang mga butang. Hindi na maayo. Paano ka naman inasin karon? Tiyang gwa na kung amo lang gwa. Dula ang pag-asin mo, dula ang imo nga purpose, dula ang imo nga ano panawag ni? Ang gwa mo, iaboy ka na lang. Di gusto nyo iaboy ka mo mga kauturan? Iaboy ka mo sa gwa simbahan? Mati ka na. Di ba na gusto nila yung iaboy? Gusto nila? Okay na lang mga kauturan kung iaboy ka mo sa gwa simbahan, may chance pa ka mo. Kung iaboy ka mo mga kauturan sa Lake of Fire, wala naging chance sa mga kauturan. Keep in mind na ang butang mga kauturan. Last din mga kauturan, like salt, we have to have an influence. Amo ni nga ito nga punto sila nga aga. Siyempre, ano mo ang salt kung taguon mo? Siyempre, pagwa mo ginaya mga kauturan. Ano mong salt kung wala mo ginagamit? Gamiton mo gid ang salt. To be salt, you don't have to be spectacular. You don't have to be sensational. You don't have to be successful. No? Amo yung standard sa kalibutan mo. To be salt, mga kauturan niya, like salt lang kung anong salt, amula ka na. No, kay pangitao ka na isang tao, mga kauturan. Next din mga kauturan, we are also called to be the light of the world. Siyempre kung light, wala sa kadulong, simple mga kauturan. Kung light, wala sa kadulong, siyempre, di ba? Yes. Now we are called to be the light of the world. Now, there are four things about being called to the light of the world, mga kauturan. First, there is a call nga dapat naton sabton. Siyempre, before sila mga kauturan, ang Ginoo nagatawag niya sa aton. Kung
kung wala diling ang Ginoo sa imo, no? Paano ka nakalambot sa kamaturan? Ang Ginoo yung mo nagapangikot mga katuran. Siyempre kung hindi ka magbaton, no? Salamat kita sa Ginoo nga kita mo lang permitigi na hambal sa aton nga pasalamat ni kita nga kita gipili sa Ginoo mga katuran. Kadamo sang mga tao sa kalibutan. Pila na subong? 7 billion. Oh, at 7 billion, ano lang kita kumpara sa 7 billion mga katuran sa kalibutan. Ano lang kita, pero gitawag kita sa Ginoo mga katuran. Amo niyang takota nga pasalamatan sa Ginoo. Kadua, there is a testimony nga dapat natin i-share mga katuran. Now, a city that is set on a hill cannot be hid. Kung isa ka syudad nga sa hill, siyempre sa babaw, sa bukid, paano mo sa matago? Kita nung gitsaya, di ba? Di kung kitanon ka, tanan nga, makalantaw niya sa imo. So you have a testimony nga dapat i-share mga katuran. Now Lord Jesus tells us what we are. We are the salt and light. Whereas, ang salt, it is hidden but powerful ang influence. Light is a visible and revealing na influence. Kung ang salt niya, ginatago siya, pero perting iya nga ka-powerful sa influence, light is a visible and revealing nga influence. Na kung ikaw light, you are called to make a visible impact sa kalibutan. And we cannot lose what we are, but we can hide what we are. No? Kung ikaw light, you are called to be visible or to have a visible impact or visible nga influence mga kauturan. We cannot benefit the world if we are like the world. We cannot benefit the world unless we show them, what is a better way, that there is a better way mga kauturan. Ang muna galing nga kita ang light mga kauturan. Kaya kita ang magasuga, magasanag sa kalibutan para magdala sa ila sa inchakto nga na nun mga kauturan. Next na mga kauturan is there is a choice to be made. So kinbasa natin, let your light so shine before men. No? Dapat may choice ka ngayon moon. Ang ambal rin, let your light so shine before men. Dapat, kikita ang light of the world. Dapat, i-shine nato ng aton nga light sa kalibutan. Hindi kay, kung sa lipasan naton nga, sino may tao nga sindi sa kandila kag taguon niya under a bushel. Bushel mga to ano unit of measurement na sa mo pero to ano na sa to lapador gamay. Sino may tao nga sindi ka kandila tapos taguon mo sa lapador? No? Siyempre, ibutang mo sa candlestick o itungtong mo sa lamisa para ang mga tao nga sa balay masugan mga kauturan. Siyempre kung magsindi ka sa kandila, gamiton mo. Ibutang mo na sa candlestick or ibutang mo sa lamisa or ikaptan mo da samtang nagalakap ka mo para may light ka mo kagang mo mga upod mga kauturan. You have a choice ngayon mo nga paghimuon mga kauturan. Ang choice mo is gamiton mo ang ina nga light.
hindi kay taguon mo, mga kauturan. And lastly, mga kauturan, there is a purpose to be considered. Now, sa aking basa natin, verse 16, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. There is a purpose nga dapat i-consider, mga kauturan. Ang munang purpose, mga kauturan, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Ang muna nga dapat ma-influence sila naton para sa kimayaan sa Ginoo, mga kauturan. May isa ka story ko i-share sa inyo. Si nalipat ko sa pangalan niya, presidente isang Amerika sa una. Nalipat ko sa pangalan niya. Ang iya story, mga kauturan, sa kadlaw, nagkanto sa barbershop, kinapagunting sa. Tingala yung pagsunod niya, doon kalain ka atmosphere. Kaya mo to, batyagan niya ako kung po sa diretsyo sa pelungkuan, guntingan sa. Kasi itong pagdidi, may ginaguntingan man yung tao. Kag makita niya, nga nag-istorya ang ilang tao sa barbero niya. Pero ang na-notice niya, nga mag-istorya ang ilang tao, direct tagid kag ang guwa pa ito nagawali sa sinang barbero niya. Pagpati siya na pamati, namiyan man sa kag-bless ang tao sa sulod sa barbershop kay post ka pamati tanan. So, hindi na pala nila mga kauturan nga ang nag-astorya ito galing nga tao is si D.L. Moody. Kapatid mo kay D.L. Moody? Ang permanente mention ni Papa. Si D.L. Moody is mga revivalist ang una, mga kauturan. Sila nagkanday sa Henry Tulton lang. Sila ang una mga evangelist pala nga gasulod na sa isa kalugar. Ang mga inimnan nagasira. Kita nyo kaya influence mga kauturan? Ang pagsunod nito, ang iyay na patian, gastorya lang. Gastorya lang. Pero ang pamatyaga niya, nagawali na. Kag pagwaya ka no, doon nag-attend na sa sang evangelical na service. Ang muna ang balya kay D.L. Moody. Si D.L. Moody, ito gali. President na sa sang US, nalipad ko sa ngalan niya. Kung muna ang influence mga kauturan, isang mga tao sa Ginoo, kay D.L. Moody, mga kauturan, ang pagpangikot sa Ginoo na to, pirti mo, nga muna bala magsulod sila sa isa ka lugar, nagasira ang mga inignan. Pirti nga influence nila, mo ito masulod sa lain sa atmosphere. Kagapamati na sa storya nila, lain ang namatyagan niya mga kauturan. Mamagdang makita ang power sa influence mga kauturan. Now sa ato mga kauturan, you don't have to be great. You don't have to be successful. You don't have to be sensational mga kauturan to influence others mga kauturan. Ang mga galing sample ko ginang the types and categories of influencers. Hindi na kailangan maging artista ka, celebrity ka, nga mga para maka-influence ka. Hindi na kailangan nga industry expert ka or leader ka. Para, di ba sa mga pasayag sa mga safeguard na mga ang gamba na to, pamit president na, doktor, ano na, mga sila, mga industry experts na sila. Hindi na kailangan nga mangin amo ka na. Or maubra ka sa imo na website, ma-vlog ka para ano ka. But you can be as you are mga kauturan, micro-influencers ang natawag. Mga kung course na sa
sa YouTube ng mga videos, nga sila yung kaubara na sila sa mga videos, sila kay gusto nila. So, nag-pick up ang ilang mga videos, damo galantaw, so iban sa mga YouTubers, iban status nila to artista naman. Iban masikat pa sila sa mga artista, mga sikat ng mga autoran. But they are doing kung ano lang yung ilang na gusto, kung ano ang why sila yan aim kung ano mga autoran. Sa inyo, mo na mga autoran, pakita ka mo sa butang that you're good at, that you're comfortable with. Kag di ka mga autoran, himua lang niya. No? Kung ano ikaw, kung ano ang as tumuluo, ano ikaw, anong ginatudlo sa aton din anong pulos ang Ginoo na batian naton? Kung ano ang mga butang na nabatian naton diri, himua lang. Kaysa imo na yung mga turan, ikaw ya, huwag ka lang kapalo, nag-influence ka na sa others mga kauturan. Kagkadamo sang testimonies kaya, no, that they are blessed because of others. Muna yung isa mga kauturan nga isabla may mga sa akon nga gusto ko maamuni kay ang iba niya mayo, iba namuni. Ang sa ministry pala mga kauturan, may akablakis ato ano panuwag ni nang lihugto ka ka-depressed ka pala, no? But I pray to the Lord, no? Pag amo nang assurance nga na ano ko mga kauturan nga you just do kung anong imo makaya, anong imo mga kauturan. Ang Ginoo ya magadugang na ng mga kauturan. Pag in everything you do, kung anong butang nga namian mo gida, himua sa kay mayaan sang Ginoo sa Japon mga kauturan. Kisa panumdum ko galing kanami isang mga kisabla sa makita mo sa may mga kanta, sagwa, mga gatukar, o bisan sa mga Christians na lang ang mga kanta, mga gatukar. Gusto mo manok po sa ila, kanami sa ila magalanta, kanami sa ila magtukar, kanami sa ila mga kanta, kanami sa mga lyrics nila. And they are influencing. Grabe sila mag-influence sa mga tao. Ilang mga simbahan, dagdag-ko. Kapila ka thousands. Ilang mga membro. But, no need mga kauturan nga maging amo kasi nakadako. No? No need. Basta in everything you do, dapat para sa Ginoo mga kauturan. Siling ko, amo na sila kadako, pero hindi mo man makita ang Ginoo sa ila. Kay pagkakita mo sila pagkatapos kanta, lain ng atsura, lain ng hinahimo. Dire sa amon, sa atong dire, ginadayat ang Ginoo, ginahimayat ang Ginoo through our efforts sa singing, ministry, music, sa inyo, tagsa ka mo nag-worship. Bisila mo na lang mga kauturan, yung Ginoo nag-bless. Yes! Kag mas sobra pa ang pag-bless ng Ginoo mga kauturan sa ila. No? You don't need ang mula ganyan mga kauturan, you don't need everything. You don't need ang luto mga kauturan nga 1 billion pesos. Yes! Kasi gamay na nakabutang in your own way. Yes. Pero nagahimaya, kag nagadayaw sa Ginoo sa nakabutang ginahimo mo. Katako sa mahimo mga kauturan. Kagatako ang testimony, kagatako ang influence sa iban mga kauturan.
O, hindi lang silang mga maka-influence sa gwa mga tukan ng mga tao, kundi bisan diri sa aton, diri kita-kita lang din. Ito ang panungin na kay Bader Ayan, Mr. Isabel. Namiyan ko sang works ang Ginoo sa ila. Kag sa sinama ka tukan, kaka-influence ka man, nung ano pang mahimo mo, muna isa lang ako dumay envy mo pala sila nga sila may simbahan at ako na pala. Si ano pa yung nahimo sa Ginoo sa ako, nung naging pag-imuon sa Ginoo sa ako. Oh. Kag they are a great testimony ila family. Kag they are influence, no, nila sa ila dito sa Isabela, sa mga co-teachers nila. Nagka-testimony sila di nga amo na mga co-teachers sila kalain sa makita ni sa ila. Mr. Isabel ang pinaka nga maestra, pinaka terror. Pero amo na ga saludo sa ila. And they Mr. Erlinda, mga baguhan sila gani. No? Pero they are doing. No, siya sa ila lang ang mga autoran na own way. They are doing what is right. They are doing ang mga butang para sa Ginoo mga autoran. And they have the power to influence mga autoran. Siyempre sa aton mga autoran, makita tagsa-tagsa ka mga autoran naton. Makita mo sila, amo na successful sila, blessed sila. Gaka-influence ka man mga autoran. Gaka-influence ka nga to serve the Lord better. Amen? Yes! Hindi kay pabili ng yapon na maamo ni bala. Mga turan, ano ko sa inyo, na sa ako niya nakita, blessed kita kayo, kay kita pa lang yung, do kita na lang yung simbahan nga amo pa rin mag-worship mo. Every time na magdayo ka sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, pwede. Sa ibang church, hindi man sa pag-ano sa ilang mga kung ma-feel mo ang presensya sa Ginoo, yan mo. Ma-feel mo gidya nga amo ginang presensya sa Ginoo. Dapat pasalamatan nyo lang sa Ginoo, mga katuhan. Everything you do, everything you say, it's all for the glory of the Lord, mga katuhan. Dapat, no? Para makabulig sa aton mga Tuhan to influence others mga Tuhan. God bless us all this morning. God bless si Bana, naglubong kami sa Maruta, sa tatay ni Badeluel na. Yung tatay na si Badeluelio, kapid na sila, mga orig pala sa pabrika pa. Sa UPC na sila na kindergate. So, na pull out sila sa UPC kay Baderoy, Baruta. Sila din sila sa branch kay Baderoy, sa iya church na. Idama na sila dito kumpunihan sa ilang organization na church. Sa ilang bata na dala na pamilya. Tingwa, dito sila kumpuni. Kadama na sila nagsululod, hindi amo. Kita abot sila sa una mo sa mga sa pabrika sa una. Kaabot sila sa pagsugod sa apostolic pa. Na chat ko pa. Karon niya damo na revision ng apostolic kung Pentecostal. Ang Pentecostal UPC, kag ang apostolic isa mala na nagpundar sa Baligan. Siya nag-start 1957 sa pabrika. 64 na mo sa UPC. Yung-register yung apostolic church kaya kita na i-consider. Kung isang pa sa Apostolic Church, grabe ang pag-decay. Decay sa church ng Torah. Dito naglubong kami, naglusot man ko si Kwan, sa UPC man nga Kwan, regional presbyter. Taas na, assistant superintendent sa UPC. Ang kamagulangan na bata, nga nag-pastor man sa buong Sirilo, nga assistant pastor ni Mallory, chairman sa UPC Prede, UPC sa Unas Philippines, sa Hawaii.
Sa ulihi, din pahalin mo sa ni Mallory, ang American. Kaya sa pagpili, siyempre balik ni Mallory, yan siya, hindi na mo. Sige, pahalin niya, put up sila dili sa, sa Iloilo, si Ryan, ang tawag. Tingwa, ang tatay ang video na nag-resign mo sa UBC. At nag-upod sa bata yan, na magulangan na may grupo sila. Ang ngalan sa ilang grupo, The Way. Yung pamatila ko storya ito, kaya nagligyan ko na before paglamot ito sa Friday, kasi sa gabi ang funeral service. So Friday, nag-una ko ito, pansip mo ito, gusto ko makamit, anak ang istorya sa ila. Tungkol kayong mga history bila nila, yung Badal Tupas, nila Lulyo, kung siya din sila, sinudala sila sa coach, pabrika pa din sila, mga dugay na sila. But, isang Saturday, ang magulang ni Pastor Tiago Malon nga sa apostolic ko sa nagwa, sa LCPC at tumatusto, ay ang asawa niya, mangon man ni Kuan, mangon sa asawa ni Badero Indio. Nagkalapik pala. Ato man si Pastor Valenzuela na, kay ang kamagulangan nga batan, Pastor Valenzuela nga mo nang nag-work sa Iloilo nga assistant natin ni Mallory. Ang asawa ay kamagulangan ng bata ni Eduardo. Kamalon kay alin sa apostole, tumidugay ko kitanay. Para kinatanay natin dito. Tugay ba tayo istorya to, si ang bata niya na nagduaw da bilang pastor sa Lido. Nagduaw sa kaya nag-praise ito ay matabatay sa Batulino. Kaya buhok lagi na pungos siya diyo. Yung lamang yung tinig pa na di mo. Pagay puti din. Sa loob di ba o balaba na pwede mahapay din. Pwede man na ginapungos din. Kita na yung dito. Kasi Pastor Lusuela, kilala yung ako na operay kami sa una sa Libugo Lacson sa una. Mga 60s, 4th year ko, second year sa Alfredo Budigas na superintendent sa UPC, pupot kami na sa Libugo Lacson. That was 60s. 71 ko nag-graduate na. Si Pastor Lick na nag-invite ko sa anniversary, upod mo kami sa Domingo Lacson. Kaya wala, ilalhay kami kasi naari na kami sa apostolic. So sila curious man, kabalo sila sa ato, di mo? Kaya tanay naman Pastor Valenzuela, yung baskog mo daw. Siguro namin sa YouTube lang, kubaskot-kutso lang na. Wala nilang pagdadigan, ang monitor mo nila ang mga mo ito. Kita nilang worship na din, ang tininugan ta. Mga kauturan. Kaya istorya nga dito, hindi na mga amo na mga bagay, hindi man dapat hilapta ng mga amo na pa. Hindi, proper mga kauturan. Kung batigala ka ba, tinilang asawa ng kantong ito, kung magulangin ni Eduardo. Ang asawa ko, Pastor, ang yung dad ko, tattered ba lang maungaw? Nablag yung may gisi dito. Sa niya po, bland. Bland. Tingala ka mo, walang nalamputan nila sa Pentecostal. Rubiyahan nila. Kasi maganda sila sa amo ng bagay kung magkakula. Sa grupo ng mga Apostolic, nawa ng mga nila Cruz na, ang ila obra mo ito lang mo naman na kalibutan na, tanan, worthy na, dago na, ito na. Kuhan guru ba, apostasy, many shall depart from the faith, mga kauturan. Nagtatapos si church nag-decay, matulan. Ila, matanong natabo sa ila, na dapat magdugay, strukturan, influence mo tani, nag-strong again, na nag-powerful again. Ito nga, nag-amo na sila matulan. Matingala kabila ko na anong kuwan. Kaya sa atong leksyon mo na mo, kasi magdugay ka mo sa kamaturan, masaya mo manangguan yung sa ulihi. Pag ma-lose out ka mo spiritually, maturan. Siling mo may simbahan pa ka mo, grupo ka, na properly spiritually na lost out ka na. Muna kailangan work out nyo, nga ma-preserve nyo ang inyong pagkaasin, testimony nyo. Kung magtahaw ng pagkaasin, tiwai ng pulos. Ginamit yung rebelde mo,
mag-ulan sa una dito sa Jerusalem, ang mga temple daw marmol ng salukya, katalo, basta pinasabyahan nila na kasin para ang tao hindi matadalog sa mga marmol na kaya mo nang kutsilingon sa Ginoo sa atong tumulungo kung magtahaw, malus out ka spiritually, lugod ka na. Anong dapat sa imo gagamitan pa, applyan, wala na. Hindi mo katalapakan sa mga tao dira na kalain nga nabuta. At same time, kung hangpon mo, grabe lang importansya ang imutang sa Diyos. Kung sa una way kita, pagka-believer ka born again, grabe importante ka kay south ka, very important ang south. Hindi ma-dispense ang south. Sunlight, grabe ka benefit ka mga kapaturan. That is, kung didikahan nyo ang inyong pagka-believer mga kapaturan. Ang mukha mo na importante, ang mo ng value nyo, halin sa muna nga why kita value, jutay. Pero pagkatumulong mo, grabe ang posisyon mo. Salt ka nga, hindi ba dispense? Necesidad ka. Beneficial ka sa kalibutan, mga kapatid. Grabe ang benefits mo sa imong personal na pagkatao, hindi ka beneficial git sa ibang na tao. Kay gamay lang tayo kita ang kabuhi mo, kulang pa sa sarili mo. Pero as a believer, grabe ang buwan mo. Grabe ang benefits mo sa ibang na tao tungkol sa gospel, tungkol sa kaluwasan, nga kamatuuran, nga maangko nila pati sa imo. Tingguan nyo ang kabuhi nyo, grabe ang impact, ang effect sa kabuhi nyo. Impact, effect, so influence sa kabuhi nyo. Influence, kaya mo ginang design, purpose ang Diyos sa katawan niya, halimbawa sa Israel. Kaya sila mag-shine, mga kauturan, at makita sa the rest of the kingdoms during the time. Yeah, these are a wise and understanding people, nation. Na kasuperior sa ila. Excel sila among nations, mga Israel, they shine. Hasta lang subong mo na ang characteristic ng reputation to Jew. Isang gamay ka Jew tayo sila. Pero grabe sa kalibutan, gina-dominate nila ang balita sa kalibutan na ito. Kung sa mga events nila sa lugar, grabing importansya nila. Pag ang nila mga butang dito, dako konsekwensya sa kalibutan ang istorya sa Jew, mga tulad. Ang superiority na, kung ginang design ng Diyos, ang Diyos makilala na gamahanan kagpuhin siya, pagi sa iya, katauhan mga tulad. Kung di ang rason, yung pwede kanugon din ng inyong pagka-believer bala magatahaw. Pag-iimuan ka mga useless na lang. Ihaboy na lang ka. Kalain na pinsaron nga luwas na ginareject ka, ginahaboy ka na bala. Huwag ka na importansya. Ibang nga tao sinabo, mag-retire na sila, huwag na sila income, huwag na sila importansya. So mga pamilya, huwag na isapak sa ila. So, kaya irrelevant na sa ilas panimalay, kaya iway na sila. So, labay-labayan at bataan, isang respect, why na? Ano pagkaka-depressed mga tula? Why na sila work? Why na sila work? Kaka-depressed sila, kalongli sa ila. So, ang buhaya, dali sila ma-depressed, dali sila patay, mag-retire na sila, mga life, kalain, matsyaguna, gaway na kapwenta. Kita kung tumulong, kita madula, malus out kita spiritually sa Diyos. Hindi kita pupuslan, no, na palga lang na balon-tanong ang pagkatumulong mo. Nobody respects you anymore. Bisan si Satan, he does not respect your faith. Nahimo yan mag-ignore sa imo, kang mag-define sa imo. Kay lugod na wala na nakwintang pagka-believer mo. Pero kung samtang pwede pang-influence sa pagka-believer mo, nag-respeto siya. So kung istoryahan mong influence sa katawan sa Diyos, ay terrible, hindi mo maubos mo ito na. Mga tao sa Diyos, pagsulod sa barbershop, lain na rin yan.
Sila ni Fanny niya, magsulod sa barbershop. Galinong ng barbershop. Why si Mampal? Tungod sa influence, presensya sa Diyos nga nag-aupod sa ila. You talk about aura, putok ng abot ang aura, kundi ang power sa Diyos nga nag-aupod. Presensya sa Diyos, mga kaptura. Why nakilala? Magsulod siya. Why sa gambal? Kuting siya. Sa barbershop ka rin, naranda ang istorya mo ay tapos na. Para kata, naranda, para na basura, magsunod si Charles Finney, gulpi lang, ina-arestar sa Holy Ghost ang mga espiritu sa tao. Linong may mabatsagan sila na linong sila, way sumambal, may fear sa ila conviction. Pagwa ni Finney, siling niya, sino to? Who was that? Grabe nga impact. Ikaw amo gina dapat magsulod ka mo sa kalugar, balay, ma-feel ng isang tao, malain ka mga klase sa tao. Parang tao, demon possess, mga suhano, magsulod sila sa inyo balay, may babatsagan mga mo. Gadaw may aswang. Alaing presence and spirit, bangod kay kita may physical contact tayo. So kabahin, bangod ka may spirit, soul kita, we have contact also sa mga spirits, maturan. So kung magsulod tao sa Diyos, maturan, gabi ka-refreshing, maturan, sa nila aura, sa kalimutan, mga tao. Now, i-summarize ko sa inyong mensahe ni Badiber para ang influence, maturan, hindi nyo pagkatumulo, grabing aura, effect, impact, everybody say impact. Sa pamilya nyo, tao malambutan nyo, lugar na sudlan nyo, i-arrest sila, mga demonyo, mga labutaw, mga turan, gahipo sila. Basta mga debatidor, mga mga dayaan, turan, ma-arestar sila, why sila gaang-ang sila. Hindi sila ka-argue sa imo tungkol sa power, spirit, sa inyo, maturan, mga pagkalasyon. Laktod ko sa inyo, para may impact ng pagkatumuloon nyo, ang kamaturan na mga teachings, platikuran sa Diyos, sundan nyo ba na? Dili mo nang kwenta nga halos tanan ginatudlog sa inyo. Muya gabasa man kamo, ang babasahan nyo na mga ginambal ni Jesus, ang tumanan nyo pala. Kaya ang palatukuran sa Diyos na rin sa Old Testament, pag sa Diyos na design na, nga mag-separate sa inyo. Nga lain kagid unique ka mga ko. Yes. Bisan sa appearance mo lang unique ka. Sundon mo ang ginatudlo sa Biblia na dahil sa Oda. Amang Israel, among all pagans nation, they stood out. Lain sila ya. Hasta subong lagi sa Europe, kita mong Jew, ila identity, lain. Ala style appearance, mga bisting nila. Ginistorya na nalilibad Jew sa atong diya, siya. Nasa Europe, damo-damo na Arab communities. Di ba yung mga Jew, kaya galakay? Hindi nga po nilang Jew, punta kita nila yan. Ano ang hambal sa mga Arab communities, sa mga Jew? Yan isili nyo inyong identity. May mga Jew na to, black, pero wala may talo. Ano na din, may national identity. Yan isili nyo identity. Why nakabudelikado sa amon? Ugaling mga Hudiyo, Kachindia, they will not change their identity. Ang mga nasa kundi may identity mo. Sundon mong tatakuran sa Diyos sa godliness, holiness, ang truth na ang truth, execute mo. Ang truth, himuon mo. Tindugay mo. Tatabla kay galain kang galain. Every week galain. Asa itsura mo, galain ka. Ang imo demenor galain, mga ways mo tanan. Kaya gato kita ang Diyos mag-change sa aton. Pero how? Sundan yung pulong yan. Hambal. Hindi na sila nga ginamagic sa Diyos nga. Shhh! Shhh! Kaya bago ka na, hindi. Gagol ka lang may nagkilak mo nung nagkabaraan. Pagtapos mo, pimiro ka dyaw kapag guwapo. Hindi ka lang dyaw. Para yan, superstitious na klase nga thinking sa Pinoy.
Yung market, superstitious na yan ang thinking sa Pinoy. Nga di do not want to go the process. Ang Pinoy yan, di gusto mabudaya yan. Ang Pinoy yan, di gusto mag-antos. Pinoy na gusto mag-ibo sacrifices. Ang Diyos nga nag-promise na mag-change sa tao, pagi sa mga palatukuran niya, change yan. Kaya kung ano klase tao ka mo, kaya depende na sa na-accumulate yung thinking nyo. Pag mga ways nyo. So, naamo ka mo sila. Kaya klase na, sa thinking na kuha nyo sa kalibutan mo. So, kung ma-isla na mentality nyo, thinking nyo, kanan nyo, so, ang guaya, galain ka. Kaya kaboy sa tao, thinking na nila. So, kung sundin mong pulong sa Diyos, amat-amat ka dagwa. Makakas ng mga personality nga na-adapt mo sa kalibutan. Sometimes, wake up, balong galain ka na. Kita sa mga tao na ko daklain ang mga unbeliever friend mo so nakita ka, ikaw na ikaw pa na, kuna mo si Buddy Bertie, so na mo na kung sa mga sindikato, so na kita na yun, ha? Yeah, Bert, ikaw pa na. In other words, ikaw hindi ka kamutik nga lain ka na mga kilala mo, so na mapasila one totally sa buya mo, tanan mo, appearance mo, spirit mo, panghambal mo, doon na sila kilala ng ikaw ka na, mga po. Paano na nahimo? Pagi sa one by one, kada maintindihan mo, ginapasa mo, ginasunod mo, you do it. Yes. Hindi ginatugdo ni somebody, you do it. It transforms you. Pag kuna mo ka na tao, total ka na, maturan nga follower ka ni Jesus, ma-teaching siya. Grabe presensya sa Diyos, buputsoy mo. Presensya sa Diyos, wherever you go, I will be with you. Amen. Huwag ka lang kabalo ko, ka na ganit, matura mga yawa, kalalayo. Dispisa yung mga tao, mag-feel nila sa turan. Ang impact sa presensya mo. Nahuyak sila ganit sa imo. Okay? So, hindi kita mag-superstitious, ang procedure sa Diyos, among mga palatukuran niya, been designed to change you, to recreate you, mga kapatid. Okay? Tilawin niyo lang ibang diri, in some degree, grabing impact sa pagka-believer nila, bawag ka and growth pinatudlo, hindi gina-implement nila sa kabuhin nila. Tindugan nila, huwag kita sa iba. Laigid, kasi may religion man sila mo. May kuwan man sila, Christian man sila. Kita na laigid. May impact sa ila, may effect. Laigid. Sa kamaturan, di para digest na lang ang pag-intindi sa Christianity. Di sa church, matik. Di mo pagtumano ng nila tudlo nga mga teaching sa Bible. Madugayan na hindi ako kumangyap. Tiyok-tiyok. Balik-balik. Why kabuhi mo, why change spirit mo? Isang mga mata mo ganyan, mabalang makita. Mga mata mo, mga facial mo, mabalang mga ways mo. Nga why na-transform. Heart mo, ka-unregenerated na. Tingwayaw ay impact pagka-believer mo. Isa mo handong agya mo damo diskarte na binaming sa kalibutan na yung pagi para may impact ang pagkataon. Man's way, worldling away. Hindi na dapat magsunod. We don't want to be like the world, but we desire to be like the Lord. Ang Diyos kaya among may superior kaya nga pagi. Parang kabuhin na ito maturan, may impact kapag change really tunay na pagbago mga kauturan. Okay? Intindihan niyo? Yes. Gusto niyo kada week ma-change kabuhin niyo into better? That's the way po. Kada truth nabasa mo na wali, do it. Do it. Do it. Hindi pag-question na. Kung daw hindi kakaintindi, you come to me. Kung may mga questions ka, you come to me. I will clarify and I will explain it to you. Kung wrong
wrong ang imo thinking, you have to change it. Kung tama, maturan, sino mag-pastor, di ba, lipay, no? Kung light katalaka sa kabuhi, kung wala kaliwa, year in, year out, ang mamagyapon nga problema. Kaburing sa life. Ka-redundant sa life. It is only when something is new nga ang life maturan to grow ka process. In the name of Jesus. Glory to God. It's nice to worship the Lord with His wonderful song.